Ayun, meron na. Hello po. Dalawa. Paano to? So, nakabulong. Wala. Full. Okay. Yan. Hindi ka magkano? Hindi ka magkano? Nahuhuli. Wala kang wala, hindi ka makapag-text ha. Hello po sa lahat ng nandyan sa aking LS at sumusubaybay sa akin. Kung sino po yung gustong umakyat, akyat lang po. Nade-delay yan sa'yo, no? No? Subukan mo magano. Eh, ito na, pwede na. Ito, nag-text ka na. Pwede na. Yan, may isa. Ako yan. Nakahay. Yan na. Oo, subukan mo. Ayan, meron na. Ayan, kaibiganin na natin si Clenstein at Pasco. Kung clinic mo yan, yung binaba ko, ka niyan dito sa akin. Bigyan ka. Op! Sino yan? Sino? Mike. Oo. Oo. Ay. Yung LG na gagamitin ko? Sige. Sige, punta ko. Sige. So, Mike. Sige, punta ko. Hindi, 605 yung ano niya. Alis muna guys, end muna ako.